guys! Welcome back to my channel. It's Madel, and for this vlog, gagawa ako ng banana chips. So, ito. Umpisahan ko na siyang balatan. So, ngayon i-slice ko na siya ng maninipis. Slice ko na siya. Depende sa inyo kung gano'n yung manipis gusto. Pero since nahinig na kasi yung saging yung gamit ko, mas kakapalan ko siya ng konti. Para hindi siya madumi. Mas gusto ko nung ipakaba yung pagkakain. Ito na siya. Magpiprito na tayo ng saging. Tara na! So, ipiprito ko na siya. Kailangan ko na magpainit ng mantika. Lalagay ko na. Salang tayo ng tubig. Pinakulo ko na to para mas mabilis. Pakulo ako ng tubig. After niyang kumulo, papatayin ko na siya. Tapos, lalagyan natin ng sugar. Yung una kong ginawa kanina, crunchy na siya, pero walang sugar yun. Gusto ko mas matamis. So, maglalagay tayo ng sugar. Pagkalagay ng sugar, haluin lang ng haluin hanggang sa ma-dissolve na siya ng ito. So, pag na-dissolve na yung sugar, ilalagay ko na ang saging na pinirito natin kanina. Bababad lang siya. Para ma-absorb niya yung sugar. Ayan.
Babad lang siya ng mga 5 minutes. Or depende sa inyo kung gaano katagal. 5 to 10 minutes, ganyan. Hanggang sa, para lang magkaroon siya ng tamis. So, babalik tayo after 5 minutes. A few moments later. So, ayun na. Tapos na yung 5 minutes. I-strain ko lang siya. Tapos, ipiprito na siya ulit para maging crunchy. Make sure lang na may strain or masala siya ng gusto para walang tubig kapag pinirito. So ayun guys, after natin siyang ilagay dun sa tubig na may sugar, ipa-fry ulit natin siya. So, ito na siya guys. Tcharan! Tapos na ang ating banana chips. Ayan. Madali lang siyang gawin. So, try nyo rin siya sa inyo. Lalo sa may mga favorite ng banana chips. So, yun lang. And sa mga bago lang po sa aking channel, please huwag nyo po kakalimutang mag-subscribe, comment down below, and please click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang videos. And thank you for watching. Bye! Sorry, it's DJ.